Magandang uh, araw sa inyo. Uh, sorry, maggabi na. Uh, Lasis ng gabi, uh, isang maulan, mapayapa at ligtas na gabi sa inyong lahat, mga kababayan kong tagalungsod ng Maynila. Uh, at sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalalagayan at malusog na pangangatawan uh, dahil kailangan po talaga natin na uh, magdoble ng ingat at patuloy pa rin kumakalat ang mapaminsala na COVID-19 virus sa ating komunidad dito sa Maynila at sa Metro Manila at sa buong bansa. Mga kababayan, uh, I hope hindi namin kayo naabala sa inyong mga gawain while we're doing this broadcast but this is a very urgent and uh, uh, nakapanginginig ng laman na balita at nais namin uh, i-share sa inyo ang aksyon na ginawa ng Pamalang Lungsod ng Maynila sa isang nalathala o lumalabas sa mga uh, social media account uh, at sa mga tindahan sa online. May isa po kanina, uh, mga alas dos imedya ng hapon ay uh, may napabalita na may isang produkto na itinitinda dito sa lungsod ng Maynila na beauty product at uh, nakasaad po doon Uh, sa kanilang address ay uh, first floor 707 Santo Cristo Street San Nicolas Manila province of China makikita niyo po sa inyong screen mga kababayan hindi ko po alam kung nakabili na kayo ng mga produkto na yan oh na sinasaad sa produkto na yan, na yan daw ay gawa sa San Nicolas, Binondo, Manila, province of China. It caught our attention, mga kababayan ko. Kaya immediately, I asked Director Levi Pacundo and Major Ibay of SMART to go to the uh, said uh, place and order the closure of such store sapagkat mga kababayan, una, kung usapin rin lamang ng permiso o lisensya sa pagnegosyo sa lungsod ng Manila, meron na po kagad silang violation. No? Uh, yan po yung misrepresentation ng kanilang address. Ang bawat lungsod o local government sa buong Pilipinas ay nagbibigay po ng business permit. No, base sa kung saan ang lugar ng kanilang tindahan. At dahil doon po ay iniinspeksyon po yun at uh, malalaman na talagang may tindahan sila at sumusunod sila sa mga regulasyon o alituntunin na pinatutupad ng lokal na pamalan Kanina po ay napatunayan namin na yung sinasabing address ay nag exist First floor, 707 Santo Cristo Street, San Nicolas, Manila. At agad ko pong inatasan si Director Levi Pacundo, ang chief ng ating business uh, permit. At inorderan ko pong isarado ang nasabing tindahan. Una, katulad na nabanggit ko, mis representation. Pangalawa, at higit sa lahat. Ang binondo ay bahagi po ng Maynila. At ang Maynila ay Pilipinas. Ang Maynila ang kapitolyo ng bansa. Hindi po ito probinsya ng China. At niminsan, hindi ito naging bahagi ng China sa anumang latahalain o kasaysayang na itala sa panahon natin at sa panahon ng mga ninuno natin. Kaya po, immediately, uh, hindi po katanggap-tanggap sa akin bilang Pilipino, bilang Manileño. Hindi po natin papayagan ito. Totoo, na gusto ko magnegosyo ang mga tao sa Maynila. Kahit ano pa ang lahi, kulay, nasyonal, welcome mo kayo sa Maynila as long as the law allows it. And when you're in Manila, you follow our laws. And when you're in the country, while in Manila, you follow also national laws or existing laws in the country. And also here in the local government unit of the city of Manila. Kaya po, pumanatag kayo mga kababayan kong Tagalungsod, hindi natin hahayaan ang mga superpower na yan na para bang tayo uh, pinipitik-pitik na lang sa mata at uh, nila ang soberentiya ng ating bansa at dito pa gagawin sa Maynila. Maalala ko noon, nung ako'y bata, uh, napapanood ko sa mga balita nung mga dekada 90, nagumpisa po yan, nangingisda-ngisda sa dagat natin dito sa may Sambales area. Ayoko pong mangyari yon. Yung ganong karanasan ko na kung saan nung araw ay para bang tinataboy-taboy lang sila sa mga karagatan natin. At nung bandang huli, ayan na po yung malaking problema natin kinakarap sa mundo. Kaya hindi ko po papayagan itong unti-unti na namang pamamaraan ng isang bansa para bang inaangkin ang malayang bansa o ang lungsod ng Maynila. While it is true that under our history, uh, the biggest Chinese, Filipino Chinese community is in Binondo. But these are Filipino Chinese whom we respect and some of them are heroes of our country, which we continue to immortalize and recognize the effort of our Filipino Chinese during troubled times in the past. But this Chinese national na nagkaroon ng pagkakatao makapaghanap buhay sa ating lungsod. At atin naman silang hinihikaya. Sabi ko nga sa inyo, kahit anong nasyonalidad, pwede magnegosyo rito basta allowed ng batas. Pero magne silang patas at walang pang-iisa. Kaya po sa mga kababayan kong nanonood dito sa lungsod ng Maynila, umasa po kayo, hinding-hindi po namin papayagan itong mga individual na ito na para bang sinasampal-sampal na lang tayo sa mukha natin at sa harapan natin. Umasa kayo na pananatilihin natin na mga produkto na tinitinda sa lungsod ng Maynila ay dumaan sa mga regulasyon o alituntunin pumasa sa mga alituntunin na pinatutupad ng ating bansa at napagalaman din namin mga kababayan uh, through, the through the coordination of our city to FDA sila po ay hindi lisensyado na magtinda ng mga beauty products ano po ang uh, ibig sabihin noon mga kababayan malalagay sa alanganin ng mga batang Maynila sapagkat itong mga produktong ito ay hindi dumaan sa masusing pagsisiyasat ng Philippine FDA. In fact, wala pong batch number at ng name and address of company or person responsible for placing the product in the market. Yan po ay ilan lamang sa mga bagay na hindi po nila sinunod. Kaya kung sino man ang nanonood na may kakilala, sa mga may-ari ng Lazada, ng Shopee, akin pong kinukuha ang inyong atensyon. You might be facing some, you know, uh, legal problems by allowing your store online for this product to be sold or to sell in your respective website or online store. The physical store is closed already and we will not allow it. Now, mga kababayan na mga nanonood, kung kayo ay meron pang impormasyon dito sa lungsod ng Maynila na nagtitinda ng mga ganitong produkto o pagkain o anuman, katulad ng mga hinuhuli nating karne na galing din sa China na pumapasok dito sa lungsod ng Maynila na, mga, na mga walang permiso, ganyan din ang ibibigay nating atensyon sa mga produktong ito. Mag-ingat kayo sa mga beauty products na yan. Baka mamaya, hindi sa lalo kayong gumanda, mapasama pa ang kalalagayan ninyo. Kaya po may tinatawag tayong regulatory office. In this case, Food and Drug Administration or FDA. Kaya po sa ating mga kababayan, umasa kayo na itong limang may-ari ng nasabing kumpanya Elegant Fumes Beauty Products Incorporated ay hindi na po makapagninegosyo sa lungsod ng Maynila. At dalawa sa lima ay mga Chinese national. Yung tatlo po ay mga Pilipino at yung dalawa ay Chinese national. Akin pong gagawin pagkatapos ng broadcast na ito ay susulat ako sa Bureau of Immigration to deport and declare these two Chinese national undesirable aliens in violation of existing rules and regulations in doing business in the city of Manila and misrepresentation na para bang inaangkin nila ng Manila ay sa China. Ilagay pa ay province of China. Hindi po ako governor ng China. Mayor po ako ng Manila, Philippines. Yan po ang address ng Manila. Ulitin ko. Manila, kapitolyo ng bansa Ang bansa ay Pilipinas At ang Pilipinas ay Malaya May sariling sovereignty Ang ating bansa So beware Those who are watching You may not understand me You may ask your friends Those uh, foreigners You are welcome in the city of Manila We will protect you the way we protect our people. There will be certainty with our rules. Pipilitin naming maging makatwira habang kayo'y nananatili o naghahanap buhay sa lungsod ng Maynila. But, at no way, at no way, no Way, na kayo ay harap-harapang aalipustahin ang aming lungsod Hanggat ako ang mayor ng lungsod You have no place in Manila Those who will do illegal business in the city More so with foreigners Buli mga kababayan, kung kayo may mga informasyon, tulungan nyo kami maging mabuti at episyente sa aming paglilingkod sa inyo. Amin po itong tatanggapin at itatabi namin ang inyong pagkakilala. Puproteksyonan namin kayo. At sana po, kung hindi kalabisan, please share this broadcast so that everybody will be informed in the action taken by your city government against these unscrupulous foreigners who are doing illegal business in the city of Manila. Pagandang araw po, manatili po kayo sanang ligtas at malusog mga kababayan kong tagalungsod ng Manila. Mag-iingat po kayo. Let me take this opportunity to remind you, please, wear mask. Wash your hands and always continue to keep distance or physical dis practice physical distancing. May awan Diyos, makararaos din po tayo sa pandemyang ito. Magandang gabi, pagpalain nawa kayo ng buong may kapal. Maraming salamat po. Manila, God first. Thank you.